Hello. Ako ngayon muna yung ako yung magla-live ngayon. Wala sa kapatid JQ. Big love, shout out. 3 million viewers. Type kalista lang sa sasali po. Ay, palista lang sa mga sali dyan. May kita yung mga tinatago dyan. Yun. Salamat sa patamsak. Yun. Paano naman yung napindot ko? Nakto. Kasi ganito yung ano. Wala akong ulo. Ay, nako. Mahirap pa sa mahirap. Okay lang yan. Basta tamsak lang, sapat na. Yuhuu! Ano yung posisyon ko dito? Ang hirap ah. Bintana kasi nalipal pang bintana. Yan. Ay, naku. Ipal. Wala pa naman ano. Maraming salamat sa patamsak mo, Daily. Kapatid Leslie. Pangit ba ng boses ko? Palitan natin. Pangit pa. Sige, sige. Iba na lang. Yun, ano sila. Okay lang yan. Big love, shout out sa 3 million in the house.
What am I supposed to do? Hmm. Uy, sabi ko na eh. Sabi ko na nanay mo. Sana all. Pasok na pasok. Guys, wala ako ngayon ng
Sound kasi wala akong mabudol na cellphone dito eh. Pagpasensyaan nyo na muna. So, Miguel, shout out. DJ Green. Wala tayong music muna kasi wala tayong mabudol na cellphone dito. Wala. Salamat sa pag-share, kapatid. Parang walang tao. At busy lahat. Mahirap pag busy. Busy. Napala busy. Bakit lumisan ka? Wala. Wala na. Inis na. Kawawa naman ako.
Wala. Walang tao. Kabarilin ko kayo. Ako dito. Isa. Sige. Bigay shout out Idol Eileen. Salamat sa pagtamsap. Para walang tao, tulong para sa lahat. Kawawa naman ako. Iniwan ako nila, idol. Wala nag-iisa dito. Kawawa. Bilang shout out. Tuhan, Daddy. Buti na lang nandyan ka. Bilang shout out sa kapit kabiyahero. Ay, sakit na. Nasaan ang aking ano? Tagalapag ko dyan na sana. Iwan mo na ka. Wala kang dumating. Where are you? Madam Prima, nasaan ka? Where are you? Where are you now? Iniwan na ako dito ng isa. Ang daya niyo. Sabi na lang ako iniwan. Hindi ka lang shout out sa pamilya in the house. Lungkot ang kalbo, wala kang music. Opo. Mali kaya mapindot-pindot ko dito. Hindi ko kapit sa pero salamat. Is naman, nandun pa yung baril na baril. Ilan na baril na yan?
wala pa kasing cellphone, hindi naman yan mag-type. Sana matakpan, Joseph pa ako. Dubidubidap-dap, dubidubidip-dip, didip-didip, didip-dip, sabi ng jeep, dubidubidip-dip-dip-dip. Wala akong magagawa dito. Gapungutan ka ng permi kag permi kag pasalit mga sinuktanay na tagayon magpapangakik ko na utaw ang sala nga sa akong pagsapot pinugbayan kaya wala aragay kasakit patag ko ng mga bagay mga mare-parit ka na sa ang tatin na kaliyot isyo mo nga pangot-angot. Ay pali sa sasali. Pag walang sasali, makikimaritis lang tayo dito. Hanggang walang timing talaga pag nag-live ako. Walang ilan lang talaga yung papasok. Iko. Check, iko. Check, check, check. Kailan ko galit ka. Nahanap na. Magpa-practice na para lang kami ni share ko trip ko no. Gigising niya.
Would you dance? If I dance. Sige kapatid, DJ lang. DJ Emboy! Sige lang, check out. Ano? Mali-mali yung mga kapatid. Maga. Magsabi lang ng ano, kahit palistasa sa sali mga kapatid. Huwag kayong mahiya, walang bayad. Sa unang nga pula, salita. Puro na lang litra. Kapatid, sino pa lang lapag pag ano? Nawawala. Wala yun. Dali, maghanap ako ng may background yung dito.
Oh yeah, parang wala. Maraming salamat sa stay sa akin dito. Para-paraan, ganda na naman ng mga tinginan mo yan alam ko yan. Pag kumain sabihin mo na yan. Baka pareho lang tayo ng nararamdaman. Maliit naman, ha? Bigger shut up. The one million in the house. Wala. Bigger shut up. Don't million in the house.
May bukas pa sa iyong tulungan ka ng Diyos na may alam na dibdib ang buhay ganyan. Kung wala nang mas pasok sa isip ko. Para nakakapagpagabag, pinakalugubag na. Yan, tawagin na ako buka. Ayun na. Nung di ko na naghintay ka ba? Wala na. Miguel, shout out. Madam Gemma. G-Green. Kapatid G-Green na lang nandito. Wala na yung iba. Dumaan lang. Ayaw nila sumali. Palaro sana ako ng driver. Wala na lang. Ilang din nila alam kasi alam nila magla-live lang ako. Pero sa uli, magpapalaro ako 100 subscribers. Si kapatid Tigre na lang. Every Saturday, 100 subscribers. Every Saturday, 100 subscribers. Sponsor ko sa iyo, kapatid. Walang papasok kasi sa live ko. Sige lang, kapatid. Hindi nila kasi alam. Basta kada every Saturday may 100 subscriber ako, kapatid. Na sponsor. Ano? Basta pag na-sponsor ako, kapatid, yung makakasali sa 100 subscriber, yung nakipagdikitan hanggang huli. Yung pawala-wala, yung pwede sali, 100 subscriber. Sa 100 subscriber. Nila,
Kapatid, yung makakasali sa 100 subscriber, yung makipagdikitan hanggang sa huli. Yung nawawala, huwag mong isali ah. Kasi sayang yung 100 subscriber. Ito na. Pag nawawala sila, lugi yun. Sige, o bahala. Tama naman yun. Si Lugi yung nakipagkikita ng sa huli. Tapos may iba na na balik-balik. Kung isali lang sa 100 yung tagal talaga. Kasi sayang din yun yung 100 subscriber, magkano din yun. Ilagay mo 450 yung 100 subscriber. Kaganyan din naman. Ano? Cool. Babarilin sa sangalang-ala. Sige lang, okay lang yan. Hanggang maabot na Okay, marites lang tayo muna. Ayaw nila eh. Hindi nila alam na magbibigay ako ng 100 subscriber ngayon. Sana. Wala. Okay, marites lang tayo. Sayang lang ang 100 subscriber. Ihahagis niya lang kapatid. Yun, kapatid, aliparan ka lang ni Gmar, 20 pesos. Wala nga ako isang cellphone dito. Paano ka mag-request sa akin? Nag-charge pa yun? 100 years yung charge nun? Kaya pag nalubat, cash sila na. Isang dekada mag-charge. Kasi yung cellphone ni Ruben Padilla. Isang dekada mag-charge yung cellphone. Tapos gamitin mo sa paglapat ng mga link. Pastilan, hindi nagagana, maghahang na. Lugi tayo niyan. Sabi mo, palipad, palipad lang ni Gma 30. Lugi tayo. Pag ganyan mo lang, pagkirapan nyo na lang. Nasa work, pagdikitan, di ba? Ginagawa ko rin yun eh. Nagtutuhog ng mga tosino profile video. Pagdikitan ako dati.
Yung cellphone ko naliliit ng ano, ng mga timpla ng pork barbecue. Di ba naalala mo yun, kapatid? Nung pagsali ko sa team natin. Sige, palipad ka, Jay. Mabalikan kita. 2 piso. May tubo pa. Yung piso mo, magiging 2 piso. O hindi kaya yung piso mo gawin kong 5 piso. Oh. 4 na piso na tubo. Sige, kahit umpisa mo na ngayon, magpapag ka ng piso, babalikan kita 5 piso. Yung 20, 5 piso, 5 piso pa rin. Para may pang-corneto ka na. Sinasabi pa ako? Hindi ko narinig na nasabi yun ah. Hindi ko nga sasabihin yan. Hindi ko basahin, baka... akala ko.
Yun o. Nawala lang ako saglit, nagaganyan na kayo. Sana o. May gagawin na ako pag ano, mag-i na ako, tama yung makita. Sinakutusan na ako, tinawag na ako sa baba. Tanggap ko na mali ako. Huwag ka sanang magtampo, sorry na. Pati nakakapagabag. Nakapagabag, pinakalagubag. Basta every Saturday, alam mo na yun. Kaya, 1 hour ka lang man muna. Total pa, mag-i-edit pa ako. Tutusan mo kasi. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay niya. Amoy sinunod na. Sila na yun. Ayun naman din dalawa nag-uusap. Ano mo pa talaga? Iba ka rin. No one knows. This is it. My heart knows you're the missing piece. Make me believe, 'cause there's nothing in this world I can be. May love shout out kay Chris Lupot. Mayo lang ni ang nakasahod na sa YouTube. Pastilan ka. Wala kita na? Di ka nagsihiling sa akin na nag-YouTube ka rin pala. Akala ko, computer shop yung one natin dun sa Negros.
Bakit? Nandyan yung ano, hagdan sa admin, di ba? Sa admin, nandyan. Wala na, akit ka pa na mag-i-end na rin ako. Ano na naman nipi? Ay, pastilan. Sa lahat na nandyan, maraming salamat. Mag-end na ako. Kasi di gagawin pa ako. Tapos, maraming salamat talaga sa nag-stay. Lalo tayo, Secret. Kay Madam Chair. Oh, bakit ka pa aakyat? Mag-end na ako. Ay, mag-end na ako. Paano ba? Aakyat ka pa? Nako. May gagawin pa ako, mag-edit pa ako ng picture. Kain ka man. Kain ka man. Ay, nakatago ko siyempre. Oh, ano? Ba't mag-e-end ka na? Mag-e-end ka na. Maraming salamat, kapatid. Siyempre, mag-end na ako. Tama na yung marites dito. May gagawin pa ako, mag-edit pa ako ng picture. Ba't ganyan yung ano mo? Pilit-pilit. Yung? Pilit, ano? Ay, Madam Dima, yung ano, pilit. May tao pa ba sa baba? Hindi may bisita. Sige na, ano, mag-aabang ako, may gagawin. Ha? Hindi na pa ako, nag-iingay sa'yo na umakyat na, nawala na silang lahat. Ay, di ba hindi naman talaga ako aakyat? Ako yung nilalapag na channel. Sige, maglalapag nga, kanina ka pa, wala. Sorry naman. Oo, sige. Mamaya, pag nag-live ka, practicean mo yung paglapag mo. Sakit sa tinga yung mga motor. Sakit sa tinga yung mga motor dyan. Oh, sakit talaga sa tinga. Woo! Parang nasa labas ng bahay, ang lakas ng tunog ng ano, ng jeep at motor. Sige na, mag-end na ako. End ka na? Oo. Bye-bye. Bye. Bye-bye sa inyong lahat.